Magandang hapon mga paring Jason. Ayan. Yarnil. Tapusin mo na babaan na. Ito siya ito na no. Umikat kita tayo sa alambre. Sila, natrintahan. Sila, ang pagaling ko pusti. Pusti yan na pala naan. Wala dyan tayo? Wala. Nandito na lang. Sabi mo yun diya. Sabi na. Sige. Pako. Busog pa. Yan. Iba ko ba ka? Ito na yan. Na-istoryan ko naman ako ni Daniel sa bago. Nagula ako. Oo. Sa gawin, siya muna magsisisig, palit. Siya muna muna. Magsisisig, Tandaan lang ha. Mag-ingat ka nito eh. Ganun lang yan di ba? Ako talaga. Kaya lang, mababa yung ano nila eh. Iyak kasi mababa naman. Unahan mo kasi.
Sabi ka kung pagod ka na ako na naman. Hindi. Sisig yung mag-asawa. Oo, di ba? Diba? Oh, walang natira. At si Chinchin ay wala. At pumunta sa school. Punta na ng Pumunta ng school, may practice sa Midgerit. Oo. Kanina umalis mga to. alas 2. May practice daw sa Midgerit yun. Gandaan lang. Ganun talaga pag kasali sa Midgerit. Eh, bukas wala na naman yung kuya. Nasa Naga yun. At bukas daw, wala pa bukas kasi nasa Naga. Kasi nakuhang magmumuse sa pulis. Tita kasi niya pulis. Yung titan daw ni Chinchin ay pulis. Doon sa PPO. Ngayon nasa Naga siya bukas. Kinuha siyang muse. Udayot. Udmakang klase. Nasa Naga. Whole day. Amo. Pirtan ka di? Amo ka na di ka? Baka di? Bigla na sa... Ano? Ay, Oo. yung... Dito na sa hospital niya na yun. Dito na sa hospital. Mga tulo. Ayan, sa baba ni kay Arnel dito. Kasi ito, yung ginawa niya kanina. Yan. Bali, panibagong vlog na naman ito. Sabi nga ng iba. Hey! Ang pag-ibig ay bulag. Wala naman ako, di malaman. Mga daro pa yun.
Ano ba bali, ubos na yung halo dito. Kasi dalawang sako yung hinalo ko dito para dyan ginamit ko, Arnel. Tapos yung tira dito na rin sa baba. Kumbaga tapos-tapusin na ni Arnel yung taas hanggang baba. Tapos ito bukas yun ang ilalagay sa kasunod yan. Kaysa magbabaklas pa. Ang binaklas kasi namin to, mas matatagalan pa. At sila mama ni Chinchin at papa niya nandun, nagbibistay. Yun sila sa baba. Ayan. Masama. Tatay nandyan sa taas. Nag-electrical. Po. Ayun na. Ano po, tapos na si Kuya Arnel dyan. Okay na. Inubos lang yung halo. Bukas na lang siya pipinisin tulad nito. Tatapalan ulit. Amoy! Napahinga na si Kuya Arnel. Pahinga na muna Kuya Arnel. At tulong muna ako dito kay tatay. Ay, si tatay. Electrical. Nag-electrical na.
Marami yung init sa loob. Sa taas. Pula na naman. Nangingitim naman yung mukha ko. Sunog ka agad. Ayun na, tapos na si tatay, electrical. Yan na lang kakabit. Ay, dito pa ata. Ay, okay na dito. Ano, mayroon na siyang electrical. Dito mayroon na din. Sa terrace, ayun siya. Sige tayo. Baka tumakbo. Last na yun, no? Yan na. Tapos si tatay. Yung ilaw doon sa labas. Baba. I-express ko na yan. Express mo na? Ano po, bago bababa. Bigyan mo ako.
Patuloy na natin. Ha? Hilahin mo lang. Yung, ano lang, yung wire lang. Ito? Oh. Sige. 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 Oh. Tama na. Ayos to ya, bilib talaga sa ito ya. Lapit na yung ito. Wala kang tubig. Ang tubig. Ayos to ya. Malupit siya. Electrical. Tatay. Nagmalpulit talaga iban. Kulang pa ito. Ha? Kulang ito. Ang usapan natin ko, wala namang mababago. Sa pagtingin ko sa iyo, itigit mo. Simple alay ko sa'yo. Ito pala yung switch. Huminila, humilaw yun. Switch. Mainit. Ang na. Yung unang tuloy ng ano ko. At ito ay Wala isipan. palait na kanto. Yan, baba mo na. Merienda. Time check natin ay 3:39. 3:39. Yung baby stay pa rin sila. Amoy. Ayun ko lang naman kayo na pa. Para sigurado. Kamotik yun. Kamotik yun. Kamotik yun. Tilo. Namasin ko. Magmerinda tayo. Merienda, merienda. May merienda tayo.